The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill. Amen, I say to you, until heaven and earth pass away, not the smallest letter or the smallest part of a letter will pass from the law until all things have taken place. Therefore, whoever breaks one of the least of these commandments and teaches others to do so will be called least in the kingdom of heaven. But whoever obeys and teaches these commandments will be called greatest in the kingdom of heaven." Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Mga minamahal na mga kapatid kay Kristo Jesus, as usual po, you and I, all of us, we are journeying, we are moving, guided by Jesus himself in these days, 40 days of Lent, following Jesus in his stay in the desert. And in this journey, Quaresma, Lenten journey of ours, again and again, we are made to realize, or are called, we are made to remember that the words, ang salita ng Diyos po, are spirit and life. They are the primary generator, so to say, of divine light and divine strength for us, spiritual strength for us to move on with the Lenten spirit in our daily life, facing all the tribulations and challenges of life. Today po, the words of Jesus says, "Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill." You may ask, perhaps, yourselves, what is this law and the prophets that the words of Jesus is telling you? Ano ba itong mga batas at mga propeta na sinasabi ng Panginoong Jesus? Bago ho natin bigyan ng pansin ho yan, yung pag-iisip na yun o pagninilay-nilay na yun, ano ang binabanggit ng Panginoong Jesus dito na batas at propeta? Nais ko pong anyayahan po kayo, I would like to invite each of you, including myself, to reflect, so to say, in our own inner experience. Sa atin pong consciousness, sa atin pong kamalayan bilang tao, we are moved by different principles. Kumikilos tayo
ayon sa consciousness, sa kamalayan ng bawat isa sa atin. At sa ating pong pagninilay-nilay ngayon po, ay inaanyayahan ko po kayo na pupunta po tayo, maglakbay tayo spiritually, mentally, in our own consciousness and see what are the basic principles at work in daily life. Yung consciousness na yun po na sinasabi ko po ay naipapahayag ko ito sa ating mga words, lingwahe. Pag tayo po ay sumusunod sa utos, batas, regulations, ordinances, yung mga salita na yun po, statutes, ang consciousness po natin ay masyado kang legalistic, masyado kang mabatas. Ang isip mo ay laging batas. Ang sinusunod mo ay do this, do that, don't do this, don't do that. And these are all law, statutes, decrees, ordinances inside the church, inside the, outside the church, saan man, sa bahay. Ang salita ni nanay at saka si tatay ay batas na dapat masusunod. O, hindi ba ako ganun po yun? So, batas. Na pag sinabi po ng batas, mayroong lawgiver, mayroong nagbigay ng batas. Batas sa bahay, sino nagbigay? E, siyempre si nanay at saka si tatay. Batas sa simbahan, sino nagbigay? Ayan, ang simbahan. Batas ng lipunan, sinong nagbigay? Ang kongreso or whatever, the government. Ngayon po ay tinutumbok ng ating Panginoon batas ng Diyos. He is speaking here po, batas ng Diyos. Ayan po. So sa atin pong consciousness, ang atin pong kaisipan ay makabatas, legalistic. Yan, sinasabi po natin. Paminsan-minsan po, ang atin pong lingwahe at yung consciousness, kamalayan sa atin pong isipan ay pag nagkukwentuhan tayo, makakita ho tayo ng kwarikulis, nakikinig tayo sa radyo o nakakita tayo ng anything na very, sabihin natin, expressions of intimacy and love, human love that is. Sabi na, oy, talaga naman, very romantic sila. Oh, very inspiring ang intimacy and love they have nila. Batas ba ang kumikilos sa aking consciousness at that moment? Hindi po. These are expressions, batas, kung batas man, batas ng pag-ibig. Law of love. Or sometimes sabi, ordinary sense na sabi natin, oh, masyadong romantic ang isip mo ngayon na. Nag-iisip ka very romantically. Yan. Sa araw na ito precisely, why we are recalling these human experiences that we have, kasi today, ito po ang lingwahe po ng ating Panginoon Jesus sa kanyang patuloy na pagtuturo sa iyo at sa akin, forming us. Tayo po ay hinuhubog ng Panginoong Diyos sa kanyang mga salita natin pong napapakinggan na sa atin pong pananampalataya, belief, the world of spirituality or the world of our own faith, ang lingwahe of course ay language of spirituality or language of the Bible or language of theology. Na yun, mga lingwahe magaganda. In short po, ang lingwahe ng atin pong pananampalataya, ang lingwahe ng ating Panginoon Jesus. And He is speaking about, na sinabi nga ho natin ngayon, I did not come to abolish the law and the prophets. I have come not to abolish, but to fulfill. Na sinasabi ng Panginoon Jesus po, ang batas na ito po, ay yung ang core, ang kaganapan,
yung summary ng batas na ito po and the prophets ay the Ten Commandments. Batas ni Moises po ito. Batas ni Moises na sinusunod mo at sinusunod ko, na ito ang sinabi ng Panginoon. Now, sa pagiging tao ng Diyos kay Kristo Jesus, siya ay naging tao hindi upang alisin ang batas ni Moises, kundi upang ganapin ito. Iyon po ang lingwahe. Bakit po? Sa atin pong pang-araw-araw na buhay, yaong batas ng Diyos, alam po natin, sa kasalukuyan, isip po ito ng tao at hindi po isip ng Diyos na ang batas ng Diyos, even the Ten Commandments are being ikaw at ako, kung hindi man natin ipinapasang tabi, hindi natin binibigyan ng pansin, parang inabulis natin because of our own sins and because of the hardness ng ating puso at kakulangan ng maka-Diyos, kumbaga bukas na kaisipan, bukas sa salita ng Diyos, ay hindi ho natin nasusunod. Ang katunayan nga po, hindi ba ho marami ngayon sa kasalukuyan, in our own time, saying, oh, forget about the Ten Commandments. Huwag kang magnakaw, huwag kang, ano, yung mga salita yan, panungunang panahon yan, eh. You see? Yung distinction of yun. In short, what they are saying is, ipasantabi mo na yan, hindi natutuwi yan. Eh, tayo naman ho, na ordinaryong tao, sometimes, parang tutuwa nga siguro. Kasi we go now into our own inner self again. Titignan, ano bang pagtingin natin sa batas? Masama ba ito? Ito ba ay, ano ang batas? Batas ng simbahan, batas ng sa bahay, batas ng... Ang batas ba ay tinatawag nating sumusupil sa aking kalayaan? Yan po ang maraming isip na yan. This law, itong batas na ito, ay sumusupil sa aking kalayaan. Gusto kong kumilos ng ganito, pero mayroong batas na nakapaligid diyan. Ganyan ho ba ang isip ko natin? Mga kapatid, kaya dito po sa araw na ito, yung gusto po natin bigyan ng pansin ito. Sapagkat ang batas ni Moises po ay hindi galing kay Moises. Ito po ay batas galing sa Diyos. At si Moises po lamang ang propeta. Siya po ang bukang bibig, kumbaga ng Diyos. Siya po ang nagbigay ng expression. Yung Ten Commandments na yan. It is a commandment na galing sa Diyos. Anong tanong ho natin? Itong commandments ng Diyos na ito, ito pong binabanggit. Commandments ba ito na ibinigay, imposed by God, upang tayong mga tao at ang mga Israelitas noon po ay ma-confine sa mawalan ng kalayaan kumilos? Sa first reading po, makita po natin, kung pagnilay-nilayan po natin, ang batas ng Diyos, the Ten Commandments, the covenant law, ay hindi agad-agad ibinigay ng Diyos, kumbaga, kay Moises at sa mga Israelitas at sa iyo at sa akin. Ang history, ang kasaysayan nito po ay unti-unting ipinahayag ng Diyos sa tao ang kanyang pagmamahal. Words again, the love of God for humanity in making his tipan ng pagmamahal sa tao. Tipan, tipanan ng pagmamahal. Ang action comes from God. Nagsimula po yun sa tipanan na ipinagkaloob ng Diyos sa simula pa lang. Nung si iba't sa kasiyadan, then yung tipanan ng Diyos, pag-ibig niya sa sangkatauhan,
binago sa panahon ni Noe, alam niyo, tapos binago sa panahon ni Abraham, at pagkatapos ngayon po, unti, wala pang Ten Commandments sa simula na as naisulat. Makita ho natin na si Moises, yung pinto na yun po, nagpakilala ang Diyos sa kanya na sinasabi po ng Diyos kay Moises upang siyang sasabihin niya sa mga tao na I am who am. Sino ka ba, Lord? Anong pangalan mo? Ipapadala mo ako doon sa mga Egyptians? Gusto kong malaman, ano bang pangalan mo para pagtatanungin ako, alam kong sasabihin. At yun pong sinabi, Jesus or God says, I am who am. Yung pagpapakilala ng Diyos kay Moises na siya ang Diyos na walang simulain at walang katapusan, siya ay nagpakilala na mayroong pagkalinga. God who cares, who is with His people. Sa madalit salita, ang Diyos ay nagpapakilala na may pagkalinga. Pagkalinga ay expression of love. At kaya nga sabi ng Diyos kay Moses, ito rin po yung sa first reading, sabihin mo sa mga tao na ang commandments, kita po natin yung kwento na yon po, sabihin mo sa mga tao na sundin ang mga utos ko kung gusto ninyong magkaroon ng buhay for you to live. Obey my statutes and ordinances for you to live para mabuhay kayo at makapasok kayo at angkinin ninyo ang promised land. Promesa po yun ng Diyos kay Moises para sa mga tao, expression ng pag-ibig, pagmamahal, pagkalinga ng Diyos ni Moises sa kanyang bayan, yung 10 utos ng Diyos na yon na alam po natin. Sa madalit salita po, the 10 commandments, batas ni Moises, ay expression, manifestation ng pag-ibig ng Diyos sa tao na kung sundin nila ito ay dadaan, sila'y patutungo sa buhay at hindi kamatayan. Sila'y patutungo, ika nga natin, sa loob ng Kingdom of Israel. Yun po. So out of love, God has given this. Ngayon po, sa pagdating ng Panginoong Hesus at ito'y pananampalataya mo at pananampalataya ko ngayon po, we believe that God became man like you and me kay Kristo Hesus. So ang ating Panginoong Hesus, ito ang kanyang sinabi ngayon. Hindi po siya pumunta dito sa daigdig upang alisin ang kautusan ni Moises o kautusan ng Diyos, kundi upang ganapin at sundin at ganapin ito. Sa madalit salita, makita ho natin na hindi lang promised land ang pupuntahan natin, kundi sa buhay na walang hanggan. At ito ang promesa, revelation ng ating Panginoon. Kaya yan ang kanyang sinabi. That's why, tayo sa atin pong mga mananampalataya, sinasabi natin, we believe in the words of Jesus. Sabi nga niya po, Your words, O Lord, are spirit and life. Ang salita mo, Panginoong Diyos, Panginoong Jesus, ay espiritu at buhay. Espiritu at buhay. And ang salita mo po ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kay Moses, sabi, sumunod kayo sa kautusan at magkakaroon kayo ng buhay. At pag sunod ninyo, makakapasok kayo at aangkinin ninyo
ang promised land, Israel. Yan po, yung bayan na yan, Israel. Yan ang promesa ng Diyos para sa mga apostol, sa mga Israelitas. But Jesus went even farther than that. Kung si Moses po ay pinagkaluban ng batas, ang ating Panginoon ang nagkakaloob ngayon po ng grace, grasya at pag-ibig ng Diyos at buhay na walang hanggan. Mas mataas, kumbaga, ang antas at promesa ng Diyos ni kay Kristo Jesus kaysa doon kay Moses. So yun po ang sinabi ng Panginoon, and you ask me, tanungin natin ang ating sarili, how do we look at yung batas ng Diyos? Ito ba'y pang sisikil sa aking kalayaan? O ito ay pagpapakita, tanda ng pag-ibig ng Diyos sa atin, sa akin, upang ako ay magkaroon ng buhay? Guide me to life, and then of course, more than life here on earth, but life everlasting. Ganun bang aking tingin? Ang unang tanungin ho natin ay, ang batas ba ng Diyos ay batas na sumisikil sa kalayaan ko? O ang batas ng Diyos ipinaginanap ng ating Panginoon ay batas ng pag-ibig na nagpapalaganap, nagpapalawak ng aking kalayaan? Kalayaan maging patungo sa buhay na walang hanggan?